yung ginagawa ng katulong dyan. No? Nagsasalita mo isa. Harap. Wala na. May nahuli. And then the Lord. Cabbage. Kanina umulan dito mga alas 4 yata yun, umulan. Di, ang lalaki ng patak ng ulan. Tapos, kinuha ko yung mga sinampay. Nagpayong ako. Umuulan, pero mainit naman siya. Lumalabas yung init. Masama yung weather ngayon. Pangit ng weather. Kasi yung maliit siya, walang bagyo. Masarap yung cabbage na ngayon. Nilagyan na dried prawns. Itong manok ako nagluto nito. Chicken potato.
May dugo pa. Kaya malalaki yung style dito kasi ito yung serving spoon nila. Mahal lang naman mga serving spoon. Ito, para kayo malalaki. Para. Masarap yung ano dito, pero gusto ko yung luluto ng nanay ko yung ano, yung bumpy. Masarap magluto yung mama ko ng bumpy. Pakuntuhan ko ng nanay ko yan. Ako nagdadalaga. Kasi ako yung ano, ito kami magkapatid. So, kung bibilang mo talaga sa ano, 11 kami. 11. But yung mga yung panganay pa nila noon, nung anak nila ni mama. Bali pang-anim na ako eh. Pang-anim na akong anak. Yung pangalan namin ngayon, lalaki. Tapos ako. Yung apat na nauna, namatay yun. Mga baby ko lang. Tapos, kami yun. Sunod, ano, bali kami na sila ngayon. Ito kami. Bali ako na yung panganay na babae. Tapos kuya ko, tapos yung kapatid ko, tatlo. Tapos nasa Sambongay isa. Yan dito. Dito yun noon. Apat kami dito noon. Tapos, yung isa na kapatid ko yung natira ngayon dito. Bali, dalawa na lang kami. Yan. Dito na ako. Tapos, kami na lang dalawa dito. Isa. Lumalaban. Kita. Maaga niya asawa na nanay ko eh. Gano'n ang love life ng mama ko. Sabi ko, sinasabi niya sa akin yung love life niya. Dahil kami nagbabanin yung nanay ko. Pero wala na siya dito. Ayan. Kapag-isip siya. Share ko lang sa inyo guys ha. Noong isang araw, may nakita akong paru-paro. Pumasok siya dito. Pero, biglang nawala. Bigla siyang nawala.
Tapos, nung siguro nakatulog na ako nun. Bigla akong nanaginip sa nanay ko na may nasabi niya siya doon sa bahay namin. Kasi noon, iba-iba pa yung bahay namin. Lagi siya nagpaparamdam sa akin. Lagi siya papaniginipan ko siya. Tapos, simula nung pinagawa ko yung bahay namin, hindi na ako nanaginip sa kanya. Ito lang, nung isang araw. Tapos nung hinayaan ko lang yung kasi bigla na nawala paro-paro. Tapos nung madaling araw, nagwiwi ako nung mga 1 o'clock siguro yun. Nakita ko siya dyan sa dingding. Nakita ko siya sa dingding. Wala naman ako ibang iniisip na masama. Wala akong inano na masama. Kinuha ko lang siya sa kamay ko. Ginanong ko siya sa kamay ko. Baka mamaya kasi hindi siya kasi di ba paro-paro, baka biglang maano ba. Kasi yung ibang paro-paro pag hindi makahinga, hindi makaano ng hangin, baka mamaya maano siya, mamatay siya. Kaya tinanggal ko siya dyan sa dingding no. Ginanon ko sa kamay ko. Umano siya sa kamay ko. Tapos ginano ko dyan sa labas. Ginano ko dyan sa labas. Tapos yun, nilabas ko na lang siya dyan sa pinto. Doon ko lang siya sa labas nilagay. Ginaumagahan, wala na siya dyan. Pero hindi ako naisip ng kung ano. Basta nakita ko lang siya dyan. Hindi ko naisipan na i-video yun Kaya lang sabi ko baka may na lang. So wala namang tumawag naman ako sa amin kung wala naman. Yun yung kasagsagan ng nagbagyo ba? Kasagsagan ng nagbagyo. Ayan. Tinik-tinik na. Ito na naman. Tapos na naman yung isang araw ko at sa pagtatrabaho ko. At ito yung hapunan ko. At saka tapos na rin tapos na yung mukbang ko ngayon. Bukas ulit. Thank you so much support nyo sa akin guys. Ayan. Thank you. Ayan, maraming salamat sa inyo talaga guys. Wala na akong masabi. Hindi po pagpasalamat na lang. Pagpasalamat ko sa inyo talaga. Na kahit kung silag tayo, andyan nagsusuportahan tayo, ganyan. Tapos ayan, hindi tayo nagtatalikuran dun sa mga ibig natin, kahit andyan hindi lang tayo, diba? Ayan, kahit ganon, masaya tayo. Ayan, dapat naging masaya lang tayo. Ayan, thank you. Wala muna akong shout out ngayon kasi yung isang mukbang ko, hindi pa siya na-upload na siya, pero hindi pa siya natapos. Hindi ko alam kung bakit ang tagal. Kaya, ayan, hindi mo na ako magsha-shout out ngayon. Ayan, thank you. Love you guys. Love you. Ayan, God bless us all. At saka ingat tayong lahat. Bye-bye.